What is up YouTubers? Magandang araw mga ka-DIY. Alexon na naman nagbabalik para sa ating panibagong video. Ay sa video natin ito ay susubukan naman nating pagsamahin ang professional power amplifier at ang ating car audio amplifier. And guys, so marami din nagtatanong sa atin na kung pwede daw bang pagsamahin or pagsabayin gamitin sa ating speakers or sound system ang ating car amplifier at ang ating ginagamit na power amplifier. And guys, sa video natin ito ay ituturo ko sa inyo ang simple at malamang ay alam na ng karamihan yan. At bago tayo magpatuloy sa mga bago pa lang sa ating channel, and guys, huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Guys, pakiclick ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na bagong upload na videos. At syempre, palike and share rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Okay guys, sa mga hindi ko nabati, Merry Christmas sa inyo. At ganoon din, Happy New Year na rin. At kung mapapansin nyo sa likod guys, nasa labas ang ating sounds ngayon. Nire-ready natin yan para sa bagong taon. At syempre, para sa video natin ito, para makapag-tutor tayo or makapag-share tayo ng konting kalaman sa iba. Ayan guys, okay, let's go! Okay guys, sa pagpapatuloy ng ating video. Ayan, so papakita ko lamang sa gagamitin natin. Ayan, so meron tayong professional power amplifier. Sa power amplifier natin ay gagamitin natin sa ating mid-bass or sa ating subwoofer sa gitna, yung D12, ayan, yung dalawang GBL. So itong kicker naman ay para sa dalawa sa baba. Sa ating dalawang D15, 500 watts RMS each. At ito naman ay sa dalawang 300 watts RMS. Ayan, at ating Pioneer ay sa ating mid-high. At sa ating pagsisimula, syempre kailangan natin ng kable. Ayan, dalawang RCA jack. At dalawang Y connector, RCA. Ayan. So dalawang male sa dulo, isang female. Ayan, so bali dalawa siya. Ayan lamang kailangan natin para masupplyan natin ng signal ang ating power up, ating car amplifier. So bali dalawang klase ang pwede natin gawin sa pag-combine ng dalawang amplifier. Ayan. So wala pa tayong equalizer para mas maintindihan ng mga baguhan. Hindi muna tayo nagkakabit ng equalizer or any crossover o any BB maximizer para mag-start tayo sa basic para mas maintindihan ng mga karamihan, lalong-lalo na sa mga nag-start pa lang. Pagdating sa likod ng ating amplifier, ayan, yung isa, kukonek natin sa output ng ating mixer. Ayan, output. Ayan, out ng ating mixer. Tapos connect natin ang dalawang Y connector. Ayan. Sa kabila, sa kabila. Or ito yung dalawa right, yung red. Ito yung left, ayan, white. Tapos isupply lamang natin sa ating power amplifier or amplifier. Ayan, at yung isa naman ay sa ating car amplifier. Ayan. So dito ang input ng ating car amplifier. Ayan, so naka-Y connector din sa loob yan sa tatlo nating amplifier. Ayan, at ito naman ang input ng ating power amp. So unahin natin yung right. Ayan, red. So usually ang right ay nasa A, input A. Ayan. So ito guys ay adapter lamang. Ayan. So kung meron kayong XLR to RCA mas maganda. Ayan. Parehas yan. So yung output natin, adapter din lang. Ayan. So kung meron tayong mga XLR cable, mas maganda. Ayan. So ito lamang ay converter para sa RCA male. Ayan. So ito ang right natin. Connect natin sa A. Ayan.
i-input. Tapos pagdating sa ating right input ng ating car amplifier. Ayan. So ito namang left channel ay sa B. Input B naman. Ayan. At ang ating left naman para sa ating car amplifier. Ayan. So ganyan lamang kadali. Ayan. So ganyan lamang kadali. At meron pa tayong isang step or ibang paraan. Ayan. So hindi natin gagamitin nating Y connector. So sa pangalawa naman tayo. Ayan. So pwede ganyan. Pwede naman dalawang RCA jack ang ating gamitin. So wala ng Y connector. So dahil may output, dito tayo kukuha ng signal sa output papunta sa ating car amplifier signal. Ayan. So ito connect natin sa ating amplifier. Mixer output, amplifier input. Ayan. Left, right. At pagdating naman sa ating car amplifier, ganun lang, sundin na lang natin. Right output, galing sa ating unang amplifier, left output. At pagdating naman sa ating car amplifier, ay sa input tayo magsasaksak. Ayan. Right input, left input. Ayan. So kung mapapansin nyo, baliktad. Ito ang right ng ating car audio or car amplifier. Ayan. So ganyan lamang kasimple. Mixer output to input ng ating professional amplifier or amplifier. At pagdating naman, kukonect tayo sa output. Ayan. Papunta naman sa ating input ng ating car amplifier. Ayan guys, so ganun lamang kasimple. So sana naintindihan nyo. At naka-ready ng ating mga speaker wire. Nakakabit na sa ating mga speakers. Ayan. So ito yung papagana sa ating mono amp or mono block na car amplifier. At ito naman yung professional or power amp ang magpapagana sa kanya. At dito naman sa taas ay ang ating Pioneer 4 channels. At magsa-sound test din tayo. Ayan. So ayan mga ka-DIY. So may mga kapitbahay tayo. So ang sound check natin ngayon ay sakto lang. Ayan. So magsusundot-sundot lamang tayo ng malakas na bass. Ayan, baka may magreklamo dahil wala pang bagong taon na yan.
At dito na guys, nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa mga nanood hanggang sa huli. Ayan. So hindi na natin na-testing ang ating Y connector. So same lang naman ang tunog na naituro ko naman sa inyo sa video. So ganun lamang kasimple, ganun lamang kadali. Ayun guys, so bago tayo magtapos, sa mga bago pa lang sa ating channel, huwag nyo guys kalimutang mag-subscribe. Ayun guys, pakiclick ang notification bell right down below para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. Siyempre, palike at share na rin para makapagbahagi tayo ng konting kalaman sa iba. Nasabi ko last time na gagawa tayo ng mid-high box ay naantala na ng gusto. Sa kadahilan ng bumigay ang ating saw blade sa ating cutter or pangkat ng ating plywood. Ayan, kung mapansin nyo guys, may itim na. Ayan, so umuusok na at halos din niya na kayang mag-cut at wala na ring talim. Ayan. So kahapon or nung isang araw, so dumating ang ating order. Ayan, galing pa ng China. So ito guys, kasi dahil 5 inches, napakahirap hanapin sa atin. Ayan. So nakakabili lang sa Lazada. Buti na lang meron sa Lazada at galing pa sa China. Ayan. Ayan. So thanks God. Maumpisa na rin natin siya after New Year. Ayan. So gagawa tayo ng ating mid-high box para sa ating D8 na crown jackhammer. Okay guys, bago tayo tulong magpaalam, Happy New Year sa inyong lahat. At happy sound trip or happy sound trip sa inyo. Ayan, so sana wala kayong kapitbahay na pulis. Ayan, at baka tayo na naman ang pagtripan at mag-urium sa ating sounds. Ayan, so hinahinay lang. Pwede yan sa pwede kayo mag-sounds kapag siguro mga 11 na ng hating gabi. Ayan, or pabagong taon na. Ayan. Ibagay din natin yung ating volume sa ating kapaligiran. And guys, at muli, ito ang inyong lingkod, Alexon na nagpapaalala, if you are not perfect, do it yourself.